good morning mga Katros Marias. Good morning po sa lahat ng aming mga viewers guys. Good morning po sa inyo. For today's video guys, dito na naman ako. Paglilipat na naman ako ng mga runners ng aking strawberry kasi marami na naman ako nakitang runners ng strawberry. So, nag-ipon ako guys ng mga garden soil at saka yung iba, yung mga organic. So ito guys yung aking gagamitin na garden soil. May mga halo na yan guys ng mga dayami ng palay at saka yung mga dumi ng manok. So pinatuyo ko yun guys, yung mga dumi ng manok. At hinalo ko dito sa lupa. So 50% ng lupa at saka yung 50% din ng mga organic. So ayan guys, marami na naman kasi ako guys na ipon na mga pagtataniman ko ng aking mga strawberry. So hindi na ako bumibili ng mga polybag kasi manipis lang naman yun, mabilis masira. So ito na lang, yan o. So walang tapon, di ba? Hindi mo ito pwedeng itapon sa basurahan, hindi mo kailangan sunugin. Gagamitin ko pa to. Ayan. Simulan na natin ang paglagay ng mga garden soil dito sa aking mga nakuliktang mga plastic. So, ayan. Simulan na natin. So, kailangan guys, butasan ko to dito para pag diniligan ko, hindi ma-stuck yung tubig dito sa loob. Ayan, may butas na. Butas yan, tatlo. Wala akong gloves guys, nawala yung gloves ko. Ano na lang.